Hi guys, isa-sound check ko yung testing ko yung ginawa ko kahapon guys na audio connector. Ang title, nakahanap ako ng pyesa, gagawa ako ng balance stereo audio connector. Ito yung guys, isa-sound check ko kung maganda ba yung resulta nung microphone pagka yun ang ginamit ko. Kasi balance siya. Tapos, meron akong ko-correct doon guys. Yung meron kasi akong nabanggit doon na dito sa female XLR, nabanggit ko kasi doon guys na yung 1 negative. Mali yung guys, ang tamang wiring talaga, ang tamang wiring nito. Yung 2 positive. Tapos yung 3 ang negative, 1 yung ground. Yun. Nililinaw ko lang sa inyo guys doon sa mga kaibigan natin na baka masabi nilang mali. Yun, kinokorek ko guys. Ang wiring nito, meron akong diagram doon sa video ko ngayon guys. May diagram ako doon sa harap. Ulitin ko lang yung tamang wiring nito guys. Female XR, yung 2 positive yung guys. Yung 3 negative, tapos yung 1 yung ground yun. Yan na guys. Tara, sound check na natin yung ginawa kong balance stereo audio connector. Sound check natin guys. Guys, ito na, sa sound check na natin yung sa sound check ko na yung ginawa kong balance stereo audio connector guys. Ito, gagamitan ko siya ng mixer. Maganda kasi guys pag may mixer, meron siyang reverb, maganda yung tunog niya guys. Ito, panoorin natin. Ayan guys, ayan yung gagamitin kong mixer na 4 channel na Yamaha F4 USB. Ayan guys siyempre gagamitan natin ang equalizer. Tapos yan, crossover. Tapos amplifier na Sakura 737. Hindi ko na kinalas guys kasi nakakabit na katornilyo, matatagalan tayo. Isa-sound check ko lang yung ginawa ko kahapon kung maganda ba. Ito guys, panoorin natin. Hey, check. Hey, sound check. Ito na guys, yung tunog nung ginawa ko kahapon guys. Hey, check. Hey, check. Sound check. Mic 1, 2, 3, 4. Hey, mic 1, 2, 3, check. Ito guys, yung tunog nung ginawa ko kahapon. Ayan. Hey, test. Check, check. 1, 2, 1, 2. Hey. Hey, mic. Check. 1, 2, 3, 4. Hey, check. 1, 2, 3. Mic test ito. Maganda kasi ang tunog guys pagka ginamitan mo ng mixer guys. Kasi mayroon siyang reverb. Mga kalansing. Yun. Maganda talaga ang tunog. Kaya mura lang naman yung mixer na ganyan guys. 4 channel. Nasira yung medyo malaki natin. Kaya yung 4 channel na Yamaha F4 USB, maganda na rin siya guys. Pwede siyang gamitin pambahay na setup. Pwede din siyang gamitin lalo pag may bisita guys. Ayan Ngayon yung guys Hey, check. Hey, sound check. Hey, mic 1, 2, 3. Ito na yun guys, yung ginawa ko kahapon. Ayun
Hey, check. 1, 2, 3. Ayan guys, oh. Ayan guys, nakasaksak, oh. Ayan. Test mic 1, 2, 3. Ayan guys, oh. Tingnan mo, narinig yung sinasabi kong reverb. Test. Test check. Di ba? Ayan yung sinasabi kong reverb guys. Meron siyang kalansing. Check. 1, 2. Yan guys. Hanggang dito lang muna at sana meron kayong konting natutunan sa mga video ko.